guys, welcome back to my channel and welcome to another edition of my simpleng ulam Lutong Bahay, my version of this pork belly adobo with a twist. Why with a twist? Because I marinate the pork belly ahead of time. I'm gonna put in the description box below what are the ingredients for the marinade. So, in this marinade pala guys, I didn't use any vinegar but instead, I use calamansi juice. Or you can also use lemon juice if you want. So, what I have here are garlic, onion, ginger, and also potatoes. Okay? So, let's start cooking now. And I hope guys you watch till the end how I cook this version of mine, this pork belly adobo. Okay? So guys, let's start sauteing the garlic and then the onions. Then we can add in the ginger. So continue lang guys yung paghalo. And then we can add in the marinated pork belly. So yung marinate guys, pwede natin siyang i-marinate for 30 minutes or pwede rin mas matagal or overnight para mas ma-absorb niya yung flavor. Then I added 1 cup of water. So haluin lang ulit and then hayaang kumulo para lumambot ng husto yung ating meat. So takpan lang muna natin and then let it boil for at least mga 10 minutes para mas malambot talaga yung meat. So guys, ayan, nag-boil na siya. And then, I will add here potatoes. Hiniwa ko siya into strips. So, madali lang naman din siyang lalambot kasi nahiwa na siya ng maliit into strips. So, continue lang ng pag-stir. Ako, ang gusto ko sa adobo yung hindi masyadong masabaw. Gusto ko yung medyo natutuyo na siya ng konti. Not to the point na dry na siya. Pero ayoko kasi nung medyo masabaw. So, hayaan ko lang siyang mag-boil pa at ma-reduce yung liquid niya. So, haluin lang. And then guys, nag-add pala ako ng bay leaves. Ayun. Tawag sa atin dito yung yung dahon ng laurel. Ayun.
Siguro mga 3 leaves yung nilagay ko. Kasi pampabango din. Tsaka may added to the taste din eh. So, ito guys, malapit na siyang maluto. Kasi, napakuluan na ng husto yung meat. And I think, medyo malambot na rin siya. So guys, i-check nyo din kung tender na yung meat, kung malambot na siya. Kasi syempre, 'di ba, mas masarap naman dun sa adobo, yung malambot talaga yung meat. Tsaka guys, kaya ako ginamit yung pork belly. Kasi ito yung masarap na part sa pork eh, yung pork belly. Kaya ito yung ginamit ko. Ito din yung paborito ng mga dito sa amin sa bahay. Pork belly kasi yung lagi nilang nire-request kapag bibili ng pork, yung pork belly talaga. Pero depende naman yun, 'di ba? Hindi naman kasi lahat tayo pare-pareho ng preference. So, at saka ang adobo guys, 'di ba? Maraming klaseng luto ng adobo. Ang alam ko nga sa iba't ibang lugar, may kanya-kanyang version ng adobo. Yung iba nilalagyan pa ng gata, may iba naman na super tuyo yung pagkakaluto ng adobo. And what is good dito sa adobo natin, dito sa adobong Pinoy, pwedeng pork, pwedeng chicken. Chicken, diba? Kaya favorite talaga namin tong adobo. So, ito guys, luto na yung ating pork belly adobo. Ayan. Sana guys, you can also try this at home. And this is so easy to make. And the ingredients na is very easy to find. So, thank you for watching guys and have a great day. Goodbye.